basta mayroon akong ganito. Bigote. Diyan daw sila naliligayahan. Oh? Eh, yung boyfriend mo para. Yan si Kuya Arnel sa taas. Ayan, yung gagamitin ko itong isang GoPro dito sa taas kay Kuya Arnel. Tapos yung isang GoPro ko, yun sa paghalo ko. Ito naman isa. At ayun, birthday pala ni Kuya Arnel bukas. Ayun. Advance happy birthday kay Kuya Arnel bukas. Kuya Arnel, advance happy birthday. Birthday ni Kuya Arnel bukas. At bukas sasama ko sa kanya doon sa panguli ng isda. Ay, kami yung motor ng klase. Pwede? Ilang taon na? Ilang taon ka na bukas? 53. 53 na pala si Carl bukas. Sabi niya, di siya papasok bukas. Manguhuli siya ng isda. Isasama ako. Lubid! Kala ko pag ano gagawin. Oh. Pala yun. Pagkanta na kami ni Bensan. Bensan natin sabi. Amo talaga brand new. Nakakuha ng mga kalaban. Saan yung baby ko? Sa baba. Ito, yan dyan.
Ano, tilo? Ano mo yata, ano, pag sinikot pa ano? Butangan mo muna ng amin. Butangan mo na muna ng amin bago kami patong tayo.
Siyangat ko, nakano ito. Ah. Swerte ni Sora. Ah. Ano yun? Mahal? Ay. Bong. Okay, saya na parang lugadik ka. Ha? Parang lugadik ka mo. Okay. Kapag naglagos kami ito kaninyo. Bakit mo sa di ako ginigibong ko? Ginigibong... Ano? Ginigibong... Gasilinan. Tapos, sunod ka Kanina na kayo pong kasulirahan niya, sumunod ka to. Ano to? Karani man pala. Ano? Kagilid siya na pala nito sa tinampungan. Ulog tong gasilinan na to. Yung mga tagikli? Pero nakapunat to. Inayatan kaya to sa po. Ah. Huwag ka pala sa kalusi! Hindi ko pinaplag sa yung bog. Ayala. Sige po. Ito ang unang likod. Ano, black?
Pati black, sira. Ano ba? Amo eh. Kuya Bong. Dapat na pala to. Dapat na. Pirang piraso to. Naiangat mo. Hindi ba pa sir? Nasa magtaas ka ba? Itaas to. Binsik lang ako. Ano ba ito, Wig? Ako na. Init. Amoy. Amo. Mainit na. Pop, malalaglag. Halo muna tayo. Ako tayo ng hollow blocks. Dito. Moy. Ito ano yung plywood na ito ah. Yung plywood na maaba-aba. Kapag na hollow blocks ito mga gamit. Binsik. Sa patong sa naman to? Binsik. Ang pulis ito sa tigigil ng hollow blocks. Nagsilaw. Nakatambak. Pero, Ito ang hindi. Ay, ito. Pwede na kunod to? Pwede na kunod tong kuhan? Sabi niya, sabi to. Hanto? Ah, hanto lang ito. Ano ba? ay, iba mo pala. May kanya man pala. Ito, nagkuk. Sabi mo pala. Pirang patong. Ah, sa banda ng patong. Ayos ako nga tukod mo. Hindi yan. Kaya, putol. Pagkupatikitan, mauulbot sa... Itas na naman ang lugar na hollow blocks, Ali. Sa kanya. Pagpatong-patong lang muna niya. Rip-rap. Amoy. Kaya nga na din ito, bukong masyadong... Makaroon. Baka may mag-apak yan sa plywood. Wala. Ganito talaga yan. Bulutin sa baba. Kung saan tayo inahanap. Yes, bupay na ako din lang. Ano na? Bukan ko ng alubla. Ay, alo. Yan si Kuya Arnil, sa taas. Bali dinugtungan yung ano, asintado dyan sa taas.
Dapat yung hapon. Tuloy-tuloy yung gawa. Ano, okay na so ngipon mo? Hindi na sumasakit yung ngipin mo? Hindi na. Epektibo yun eh. Yung resita sa akin. Nung nagpabuno pa ko. Bukas pahinga siya. Birthday. Tama nga naman. Pag birthday pahinga. Kasi isang beses lang yan sa isang taon sa buhay natin. Kailangan din natin ipagpahinga. Birthday boy, Kuya Arnel. Dapat nga dahan-dahan ka na lang dyan kasi di baka maabutan pa. Ako pag birthday ko kahit walang handa, pinapahinga ko eh. Mahirap na. Testing ko nga lang ito kung may maka ko eh. Last na inalo blocks ano? Last na inalo blocks. Patok pa sa halo. Oo. Nabutang. Pahinga na muna. Grabe yung bababa mo na programang ulit. Nagbabay ka? Butanta na diya. Sa halo. Puno na yan. Halo black. Tawaran mo na ako kung ano. Halo block. May kakot pa. Yan. May kakot pa sa halo block. Ay, si Arnel. Baba na muna. Tama. May kakot pa ako. Ayan, si Kuya Bong. Ay, may balaw. Oo. Karne sa tinapa. Niluluto ng gulay, yan po yung ulam namin. Tingnan nyo na lang yung full video nito sa channel ni Ate Margie. Sarap yan. Ganyan din yung ulam ko, nagbaon ako. Gusto kasi gulay talaga eh. Nakasawa yung karne. May baon din ako na balinghoy. Kamuting kahoy, balinghoy. Ay, si Margie. May daming sili. Hanghang. Amoy. Ay, salamat naman dumating yung bida. No. Tagal na hindi nagpupunta dito. Oy, okay lang ba? mo ko tayo. Ha? Oo naman. Pahinga muna. Nakaulangan na kami sa atin. Pinagpaos. Run. Nang dumating si si Chinchin. Hindi mo pala inangat. Ha? Hindi mo inangat. Binaon ko yan, tupaan yan kasi basta mayroon akong ganito. Bigote. Yan daw sila naliligayahan. Oh? Eh yung boyfriend mo para kailangan magkaroon ng bigote. Oo. Kasi ang lalaki kasi natural na kailangan may bigote. Si lalaki. Ayun po, yun nga, at bumaban kay Arnel. Doon siya nagtrabaho sa taas. Doon. Bali bukas, hindi ko alam kung makapasok ako bukas o baga naman makapasok ako, baka tanghaliin tayo. Kasi usapan namin ni Kuya Arnel kasi wala siyang panghanda. Si Mary.
mangunguli kami ng isda dun sa lake. Mga alas 2 ata o alas 3 na madaling araw. Pupunta na kami, lalaot na kami ni Kuya Arnel para mayroon siyang panghanda bukas din. Kuya Arnel. Sabi ko sa kanya, sabi niya, hindi siya papasok bukas. Kasi yun nga, birthday niya. Tapos manguli ng isda. Sabi ko, sasama ako. Ayan. 53 na 53 na si Kuya Arnel bukas. Batiin natin si Kuya Arnel ng happy birthday. Advance happy birthday kay Kuya Arnel. Ha? Saka si babay ko. So, Ay, dalawa kayong birthday. Pati yung anak mo. Masabay pala sila. Siyempre, kung magkapasok tayo dito, hapon, tatambay ako doon. Tatambay ako doon sa kila Kuya Arnel. Ah, di pa? Di ata Margie. Di pa? Kain po, kain muna tayo. Break time. Tanggal muna tayo ng balot sa mukha. Napakainit. Ayan. Yan niluto nila balingoy. Ako may dara rin din ako na gulay na balingoy. Ito yung ulam ko. May baon akong gulay. Right, kain tayo. Ayun yung team. Kuya Bong, itatay nandyan. Nandun din sila sa barracks. Ako dito ko. Kain tayo. Right. ang budol ka. Yung mga babae magbubudol. Sili. Kulang pala yung plato. Kain mo na ako.